Hi guys! Yolo here! Kumusta kayong lahat? Medyo maulan dito sa UK today guys at saka malamig na uli. So, ang gagawin ko lang ngayon is tutorial kung papaano mag-view ng desktop sa cellphone. Very handy siya guys kasi merong mga features sa desktop site na hindi mo makikita sa regular cellphone view, especially sa kagaya ko na YouTuber na gusto mo makita yung Creator Studio, yung Play All, or kung gusto mo download ng music sa audio library mo. So, very handy siya guys. So, paano nga ba natin mahanap yun? Papakita ko muna sa inyo. Right, so punta ka ng Google icons mo. Okay, meron dyang YouTube icon. Pag prines mo yan, didirect ka nito sa YouTube webpage. And pwede kang pumunta sa my channel. Yan yung view niya guys. Ayan o. Pero, wala kang makikitang Creator Studio. Wala ka rin makikitang Play All. Okay? Pag pinindot mo naman to, ayan ang lalabas. Okay? So, wala talaga. So, balik tayo. Alright. Okay, ayan. Balik tayo sa Google icons. This time, yung Chrome na ang gagamitin natin. Ayan. So, ang regular cellphone view ay ganyan din siya. Right. Punta tayo ng YouTube. Okay, ganun pa rin. Wala ka pa rin makikita ang Creator Studio. So, ang gagawin mo guys, dyan sa pinakataas dyan, merong 3 buttons. Right? Click mo lang yan. Okay. Merong drop-down window. Meron kang mapagpipilian dyan. Pero ang pinaka-importante sa lahat, itong desktop site. Second to the last siya guys. So, yan yung pipindutin mo para makita mo yung desktop view mo. Okay, let's go ahead and click that. Okay, it's working. So, there you go. Yan na yung desktop view mo. Marami ka nang makikitang YouTube channel. Okay. So, let's rotate it para makita nyo ng maayos. Right. Punta ako sa my channel ko. And ayan na guys, makikita mo na dyan yung Creator Studio. And if you scroll down more, ayan na yung Play All. Okay. So, pag naka-desktop view na kayo, pwede kayong mag-type dito sa search window ng sinusubscribe yung channel. Or kahit na anong channel na gusto nyong i-view. And same thing will happen. Meron niya yung Play All. Okay, very handy guys. So let's go ahead and go to the Creator Studio. Okay, it's working. Ayan. So pag naka-desktop site kayo guys, kahit cellphone lang yung gamit nyo, makikita nyo pa rin yung video manager nyo, yung live streaming, yung channel mo, yung analytics, and create kung gusto mong mag-download ng audio. Ayan guys, oh. So, very handy siya sa ating mga YouTuber at yung kahit na hindi YouTuber, gusto mo lang ma-view ng desktop site. Very handy. So, thank you for watching guys. I hope na meron kayong natutunan sa ating tutorial today, and hopefully a few days later dito sa UK magiging maganda na rin yung panahon. And see you next time guys. If you did not subscribe to my channel yet, please do subscribe. Be a part of the YOLO community. And thank you for watching. See you again, and bye for now.